Welcome back ulit dito sa kusina ko. Ngayon mga kakusina ko, winter na dito sa Russia. Hindi na talaga mapigilan ang snow. 7 months na naman namin tong aming bubunuin. Kaya enjoy na lang natin ang ating snowing weather. Salamat mga kakusina ko sa patuloy niyong panonood sa aking mga videos. Ngayon ang i-share ko naman sa inyo kung paano gumawa ng sinabawang ulo ng salmon. Swak na swak itong sabaw na to sa panahon ngayong taglamig. Kaya umpisa na natin ang ating pagluluto. Hiwa-hiwain lang na maliliit ang ating mga ingredients tulad ng garlic at ginger, luya at saka sibuyas. Ngayon gagamit din tayo ng lemon para sa ating pampaasim. Iprito lang natin ang ating ulo ng salmon ng 10 minutes para mawala yung lansa. Pagkatapos nating maprito ang ating salmon, igisa naman natin ang bawang, luya, at sibuyas. Pagkatapos nating magisa ang ating mga ingredients, isunod naman natin ang ating frozen na kamatis. At hayaang itong maluto. Paglagay ng black pepper at asin. At ilagay na natin ang ating salmon. Pagkatapos malagay ang ating salmon, lagyan natin ng mainit na tubig para mas mabilis kumulo agad. At takpan ito at hayaang kumulo. Pag kumulo na, optional lang po ito. Pwede kayong maglagay ng chicken cubes para pampalasa. Pwedeng hindi rin po. At ilagay na po natin ang ating tatlong sili. Pasensya na, malalaki talaga ang sili dito sa Russia. Yung siling pangsigang ito, ginamit natin. Ngayon, ilagay na rin natin ang lemon. Tikman lang siya kung swak ba sa inyo ang panglasa, ang asin. Pwede kayo magdagdag. So, inilagay na rin natin yung ating lettuce. Yun yung optional lang din yan. Kung mayroon kayong pichay dyan, pwede rin. Dito yan, ito lang po yung available dito sa Russia. So ngayon, tapos ng ating sinabawang ulo ng salmon. Pwede na natin itong iserve na may kanin or pwede ding tinapay. Pwede lang ding sabaw lang. Kaya salamat, paalam.